po. Oh. Hindi na. Hindi pa. Di ba? Ano ka ito? Dapat finishing yun, no? Sa kaya ba? Patang din ako na. Dilim. Wait, tinggal mo dyan. Uy, ito ba kasi mataman niyo. Pero ito ba niyog mo din ako ko yun. Sa kanila ro. Okay. Wala. Ito pinaka ko. Ito ba sa. Tingil ka ano huli ba? Okay, nung. Na doy. Ulit dito doy. Ba. Dito ba ako sa akin? Oray ko. Tingnan bro. Apro. Ito lang na rin ito. Sok nila. Yung tato. Tata ko na ulit. Saka ba? Igo. Igo. Para sa akin ni. Ito ko ni ko. Ito rin kiwet wan himo kung lagu tamo lagu na ite ko. Kaya samar ka rin. Ito ko yun ako kapit. Tata ko ito kita lagu di. Kata ko siya. Dito kamera siguro. Asa ko yung mga ako. Wala? Ano kasi? Ano tanga truti ko siya. Siguro hindi ako nagtagusan ng bro. Kasing panahon ko. Hindi ako nagtatang. Ito, hindi mo na ito restrict.